Jabili. Diyos ko po, malapit na sana ang tuloy na yan. Wala pa din. Mahirap kasi, o may gitna pa. Tutok dapat yun. Tagal ng project na to. Inuuna yung madadaling tulay. Bali,
pagkaganyan. Yan ang gustong-gustong bimplata ng panahon ng virus. Katawan at huwag po itong Tama na, babaliwalain. Unahan natin ang sakit, magpakonsulta sa doktor. Makinig po sa katawan, makinig po sa doktor kapag may gamot na inireseta po sa inyo, sundin at inumin. Tandaan, para sa dekalidad. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Unilab. 80 years ng alaga. Alagang Unilab yan. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng EO Executive Optical. For expert eye care, come to EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng USEC D Plus Forte. USEC D Plus Forte. With zinc, pinalakas ng immunity para bilis ka dito sa symptoms. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Alaksam F1. Pag totoo ang galing, totoo ang sarap. Alaksam F1. The way to the movie. Report tayo. Separando ang yung naihain na corporation. Global International Expert. Para yan sa modernization o modernisasyon ng mga sistema sa NAIA. Di Parabela, di pa. Pasok. Magiging high-tech at mabilis ang pagka-check-in ng mga pasahero sa NAIA Terminal mula sa kalagitnaan ng taon. Sinabi ngayon ng New NAIA Infra Corporation o NNIC na makipag-partner ito sa Global Airport Technology Expert na Collins Airspace para i-overhaul at modernize ang existing system sa NAIA at pagtugon sa International Aviation Standards.